Alaw?
May mga bate.
Kapag di ka mamay sigurado ako.
Wala ka. Kumudo. Kung ano, kumudo. Ano mo kayo? Wala. Hindi ka man. Kuya. Doon ka mo. Ngatawsa ka. Ano to? Matang kulay. So, ano? Ano mo na po? Ba't ka naman yung na wala? Ano sa nini? Ayaw mo na sabi. Pinod.
Bakit ba?
Yun. Nasa
baba!
Ow! Ow! Ay. Ha? Ow! Ow! Ito. Wala. Wala.
Alugod muna ako.
ano, favorite. Yan ka. Ikaw. Yan ako. Sige. Log. Yung ka. Tulog. Sibong. Lahat may liling mo dito.
Anabel! Parang kalang po yung yung mo yan ng ano. Alam mo ba? May nagpupun. Boy!